Okay, kumusta mga kapadyak? Bike accessory review tayo ngayon. Nung nakaraan nag-review ako ng bike light. Ngayon naman ang next kong re-reviewin ay Potpot bike horn. Yan ang bibigyan natin ng review ngayong gabi. Ang Potpot Busina. So yan ang businang re-reviewin ko. Siguro mga isang buwan ko na siyang ginagamit. Ang unang-unang nagustuhan ko sa kanya, malakas siya. Kaya maganda talaga siyang busina eh, malakas, effective. Isa rin yung maganda sa kanya, waterproof siya. Kahit umuulan, hindi mo kailangan problemahin na paglabas baka masira. Tapos hindi mo rin siya kailangan i-charge. Hindi kagaya ng ibang busina na rechargeable. Minsan kailangan mo pang alalahanin, baka malowbat ka, kailangan mo pang i-charge. Ito, 24/7. Nabili ko siya ng 150 sa isang bike shop sa Mega Mall. Siguro mas mura siya kung sa Quiapo kaya sa Divisoria. Madali lang din siya ikabit sa handlebar. Actually, pag binili mo siya, meron siyang kasamang pang-mount. Pero hindi siya masyadong kumakapit na mabuti sa handlebar. So ang ginawa ko, kinabit ko na lang siya ng goma, nakatali siya. Ang pinaka gusto kong feature nito, ang Potpot Busina na to, marami siyang sounds na nagagawa. So ang unang klaseng tunog na ipapakita ko, yung tinatawag na basic na tunog. Yun ang basic na sound nito. Ang pangalawa nitong sound, yung puto sound. Yan. Ang technique naman dyan, dapat dalawang mabilis na magkasunod. Yan yung tinatawag na puto mode. Dapat mabilis. 300 milliseconds lang yung pagitan. Ito malamang marami makaka-relate. Ang tawag dito, napay mode. So yun ang napay mode. So dalawang magkasunod, 300 milliseconds yung pagitan. Tapos ihinto ka ng 1 second, tapos papaluapan mo ulit ng dalawang magkasunod. Palot mode. Ang palot mode, medyo advanced na siya kumbaga. Tatlong magkakasunod, pagitan niya bawat pindot 250 milliseconds lang, hindi 300. Meron din naman puto kutsinta mode. Iba to sa puto lang. Yung puto, di ba, dalawang pindot lang. Etong puto kutsinta, dahil mas marami yung tinda mo, dapat dalawang pindot. Tapos meron kang papaluapan mo ng 4. Merong 1 second na pagitan mo. So ganito yung puto kutsinta mode. Etong last na ipapakita ko ay bote mode. Simple lang siya, kumbaga sa boxing, 1-2 punch. Yung mga modes na yun, expandable din siya. Halimbawa, yung bote mode, gusto mo siyang i-expand, sabayan mo na rin ang sigaw. Sampulan natin, expand natin yung bote mode. Bote! Bote! Ang disadvantage lang ng paggamit ng ganitong busina, pagkakamala ka nagtitinda ng tinapay o ng puto. Pinakahuli experience ko rito, may pumara sa akin. Tinanong ko kung mainit pa. So dyan natatapos ang review ko sa Potpot Busina. Maraming salamat, hanggang sa muli.